Sininong may pinapagawa sa akin? Natatandaan pa ba ang babaeng to? Oo naman. Hindi ko makakalimutan yung mahaderang yan. May alam ka ba kung nasan to ngayon? Marami naman akong pwedeng pagtanungan kung asan niya surot na yan. Simula nung makalaya ako, hindi ko na ata nakikita ni isa sa mga asungot na tropa ni Calvin. Namatay ang 3 bata sa enkwentro sa Alakdan. Bukod tanging etong si Matias at si Pablo lang ang nakaligtas. At silang dalawa ang nakita kong kasama ni Calvin. Dali mo sila sa akin. Sila ang susi para malaman natin kung anong katotohanan. Iwanin ka na kasi, iho. Sa nalalaman mo tungkol kay Calvin. Si Jory, hindi ko alam! Hindi ko alam patay na si Calvin! Will you marry me? Yes. Yes. Mahal, matagal na natin hinintay itong kasal na to. Ilang beses na postpone yung kasal natin. Wala na itong atrasan. Muntik ka na wala sa akin noon. At hindi ko hahayaan mo ulit yun. Hindi ako papayag na makasal si Paing at Joan. Unang-una, mahirap lang siya. Ano ipapakain niya sa anak ko? At pamilya niya rin ang dahilan kung bakit namatay ang asawa ko. Ikaw ay tatalaga kong maging chief ng kapulisan dito sa Pilipinas. At alam kong bagay na bagay sa'yo. Ang 4 na estrella. Inulok niya ako na maging chief of police. Kapag tanggapin ko yon, mas malalaman natin kung totoo nga hinala natin 3. Kung siya ang utak sa pananambang kay Madam President. Ako, si Elias. Pinatay ng sindikatong Golden Scorpion ang aking mag-ina. Kaya gumanti ako. Pagbabayaran nyo ngayong gabi! Lahat ng kasalanan nyo! Pinabagsak ko silang lahat. Senyor! Kasama ang leader nilang si Edgardo Magallanes. Na siyang tunay ko palang ama. Kanina pa tayo naglalaro! Magtapat tayo! Anak nga kita. Hindi ka marunong magpatalo. Pero simula pa lang pala ang totoong laban. Ang ganib na si Senator William, planong pamunuan ng buong Pilipinas. Bilang tagapaglingkod ng bayang ito, ako ay naniniwala na sa mga oras na ito ay kailangan pairalin ang kamay na bakal. Kasama ang mortal kong kaaway. Elias Guerrero! Na si Calvin. Hindi pa tayo tapos! At si Edgardo, muling ibabangon ng Golden Scorpion. Welcome back, Senator. Hanggat hindi nauubos ang masasama. Tuloy ang digmaan. Pero Subrigarte, delikado ho yung iniisip nyo na mag-espiya kay Senator William para malaman ho natin ang bawat kilos niya. Lalo na't ngayon, siya na ho ang presidente ng Pilipinas. At hindi rin natin alam kung sinong bagong galamay niya. Ano pa nalalaman mo, Elias? Buhay si Calvin Magallanes. Yung pumatay sa mag-ina mo.
kasama siya sa tumambang sa amin kina Madam President. At hanggang ngayon, hindi niya pa rin ako tinitigilan. Si Calvin Magallanes. Siya dapat yung magiging pinuno ng Golden Scorpion, di ba? Na may posibilidad na magkampihan sila ni Senator William. Na siya naman turmaydor kay Edgardo Magallanes. Chief, hindi na ako magtataka kung gano'n talaga gagawin ni Calvin. Dahil sobrang ganit siya sa kapangyarihan. At kung sino ang mga nasa taas, yun ang titikitan niya. Elias, kung ganun, hindi lang si Presidente ang target nila. Kung tinutugis ka ni Calvin, at totoo na sa likod siya ni President Romero sa pag-ambush mo, ibig sabihin delikado ang buhay mo at ang buhay ng pamilya mo. Naniniwala pa rin akong protektado kami ni Mayor dito sa tahanan niya. Pero kung ano man ang mangyari, pagkahandaan ko muling pagharap namin ni Calvin. Alam niyo dahil dyan sa nalaman ko, buo na desisyon ko na imbestigahan si President Romero. Elias, nandito kami para sa'yo. Maraming salamat, brother. Chief. Ito na lang ho. Kuya, salamat. Ay, oh. Si Alma yun ah. Siguro sapat na itong pinamili natin. Total, konti lang naman tayo eh, no? Oo, Nay. Alam mo, Nay, gusto ko, pag kinasal ako, katulad lang din ng simpleng kasal ni Napaeng tsaka Joanne. Yung pinakamalapit lang sa buhay nila yung imbitado. Tapos, sa bahay na lang din ni Mayor yung venue. Para tipid. Alam mo, gutom lang yan. Pakainin na kita dun sa loob. O basta lahat ng pinamili natin, imbak natin sa ref. Total, sa linggo pa naman ang kasal. Sige pa. Halika na. Kung sinuswerte ka naman talaga, sikreto na lumilapit sa'yo. Itatawag ko na to. Nangangati na naman yung kamay ko. Nangangati yung kamay ko. Senyor, kumpleto na itong pera. Nagsalita na ba si Matias? Mamatigas pa din. Pera pa mo lang, magsasalita rin. Senyor, matanong ko lang. Sakaling ang umamin si Matias na nag-trader si Calvin, paano na? Mahal? Oh, mahal. Kanina ka pa ba sa baba? Karating ko lang. Sana tinawagan mo ako nung pauwi ka para nakapaganda ako ng makakain mo. Mahal, gusto lang kitang pamasdan ng ganyan. Masaya. Nagninining ang mga mata. Alam mo, excited na excited ako. Umuwi araw-araw para makita kong ubod ng gandang asawa ko. Mahal mo pa rin ako kahit na maging ano yung itsura ko.
Oh, syempre naman. Kahit anong itsura, mahal na mahal kita. Kahit na Ano yan? kung ganito. Yan, kung ganito. Buntis? Oh, syempre. Lalo na. Talaga ba? Huwag kang mag-alala. Malapit na. Magiging tatay ako? Gusto ko sana muna i-confirm sa doktor pero mas gusto ko nakasama ka. Kaya sinabi ko na sa'yo. Kung totoo ngang hinuhudas ako ni Calvin, masakit man para sa isang ama. Pero kinakailangan ko na siyang isauli sa kanyang pinanggalingan. Chief Ricarte, kailangan kong kooperasyon mo at ng buong kapulisan. Kailangan natin lipulin ang problema ng droga, hindi lamang dito sa Maynila, kundi sa buong bansa. Makakaasa kayo, Secretary Abalos. Kasama kami sa laban nyo, laban sa droga. Ako at 10 na aking mga kasamahan. Salamat sa suporta, Chief Ricarte. Ang totoo niyan, Secretary Abalos, meron na kami update tungkol dun sa operasyon ng droga sa banal ng lupa. Notorious ang lugar na yan, ang banal na lupa. Talamak ang mga nakatira dyan. Lalo na, hindi lamang ang nagbebenta, pati na rin ang mga gumagamit. Slide please. Sabi ng contact namin, maliban sa pagbebenta ng droga, nagluluto na po sila ng droga doon. May mga babae, bata, ginagawa nilang runner. Maraming tao takot pumasok dito. Dahil sabi nila, kapag pumasok ka dito, hindi ka na makakalabas ng buhay. Next slide, please. Ito si alias Alvaro. May malaking tattoo siya ng buhaya sa dibdib. Kinikilala siyang pinuno dito sa lugar na to. Para siyang Diyos. Pag walang basbas niya, hindi ka banal. Hindi ka makakaapak sa lugar niya. Hindi pwede ang ginagawa nilang ito, Chief Ricarte. Nagahari-harian sa lugar at walang takot sa batas. Kailangan mabuwag natin ang teritoryo nila. Organize ka kagad ng raid sa lalo madaling panahon. Makakaasa po kayo, Secretary Abalos. Bubuwagin natin ang operasyon nila. At gagawin ko lahat para mahuli sila. Lalo na tong alias Alvaro na to. Sabihin mo lang sa akin, Chief Ricarte, lahat ng kailangan mo. Itong si alias Alvaro ay isang malaking isda. Kinakailangan mahuli kagad natin siya. At tanda mo ito, ikaw at ako, magkasangga tayo sa laban. Maraming salamat, Doc. Congratulations. Salamat po. Maraming salamat po. Thank you too. Ingat, Doc. Check lang. Apo. Thank you. Ay, Elias, Congratulations. Alam ko may emergency. walang emergency, Elias.
Elias. Buntis si Joanne. Buntis ka? Magkakaanak tayo? Oo, syempre. Congratulations, brother! Congratulations. Salamat. Elias, wala man kaming kanya-kanyang pamilya. Pareho na, magkakaroon na kaming pamilya. Brother, hindi totoo yan. Noon pa man, mga bata pa tayo, pamilya na kita. Pamilya mo rin si Nanay Alma at ang lahat ng mga tagapalangga, pamilya mo. Napakasarap sa puso na sa akin yung unang sinabi ang balita na yan. Congratulations. Brad, maraming salamat. Maraming salamat. Kain na tayo, Brad. Libre mo. Oh, syempre. Tara. Ano? Halika. Saan tayo? Sa ano? Sino kayo? Doon kayo pa. Pili na. Alam mo to. Ano lang kayo? Tusok-tusok na lang kayo. Oo. Sige. Ay, yung palamig pala. Yung palamig. Oh. Sarap yan. Sarap yung palamig ka. Doon ang kakipili. Ay, oo. Okay. Yung palamig dyan, ha? Okay. Oh, ikaw. Magkano sa'yo? Oh, sige, dito na kayo. Okay na yan. Ano yung bago mong racket, Gracia? Tita Venus, isaw po. Naisip ko po kasi baka nagsawa na sa pares yung mga customer ko. Kaya nag-try naman ako mag-isaw tsaka balon-balunan. Isaw, yak, kadiri, pati mga lamang loob pinagkakakainin nyo? Mga asal baboy? Yung mga ganyan sa bahay namin, diretso niya sa basurahan eh. Sa true. Alam mo, miss, si Tita Venus hindi kumakain ng laman loob. Masarap naman po yung isaw. Allergic siya dyan eh. Depende po yun sa timpla ng sauce. 'Di ba? At saka yung isaw ko po, malinis. Tingnan niyo, ang daming bumibili, oh. Sus! Hindi na ako magtataka sa inyo, mga asal baboy, mga lamang loob, mga basura yung mga pinagkakakainin nyo. Nakakadiri! Kadiri. Tama ka dyan, madam. Yabang mo naman. Hoy, kay mga hampas lupa, ang hilig-hilig nyo kumain ng mga tira-tirang pagkain, mga lamang loob, sardinas, noodles na lasang papel. Nakakadiri kayo, buti kinakaya nyo yung mga ganyang klaseng pagkain. Walang breeding. Grabe naman kayong magsalita. Hindi naman kayo kagandahan, ha? Pero makapanlait kayo, wagas, ha? Hindi porket pinapautang niyo na kami, yuyurakan niyo na pati mga kaluluwa namin. Hoy, ang kakapal ng mga mukha ninyo, ang hilig-hilig nyo mangutang, tas mga wala kayong pambayad. Bukas na bukas, siguraduhin nyo na meron na kayong pera, kung hindi, ipapakulong ko kayong lahat. Ang kakapal ng mga mukha ninyo, mga peste sa lipunan. Pasensya ka na, Tita Venus. Mahina kasing negosyo ngayon. Susunod na ako magbabayad. Ang taas naman kasi ng interest mo, Tita Venus. Namumulubi na kami sa kakabayad sa'yo. Mga buwisit kayo, ang lakas-lakas ng loob niyong umutang sa akin, tapos ngayong naniningil ako, wala kayong maibigay sa akin. Bukas na bukas, siguraduhin niyong magbigay kayo, ha? Kung hindi, papakulong ko kayo. Mga peste kayo ng lipunan. Magbayad kayo, ha? Bakit? Tara na nga, ayoko dito sa isawan, ina-allergy na ako. May party pa tayong pupuntahan. Bayad kayo! Baka kayo na utang, di naman kayo marunong magbayad. Di ba, madam? Oo nga, eh. Meron ka. Ay, Mirna, ikaw na muna rito, oh. Wala ko nandiyan, ang tabagal eh. Bes! Alam mo, bilib talaga ako sa'yo, no? Basta pagkakakitaan, lahat gagawin mo. Aba, hoy, ano ka ba? Magaling talaga ako magluto, no? Weh. Eh kaya nga naisipan ko na rumakit na magluto dito sa birthday ng anak ni Trining. Tama rin naman. In fairness, tingnan mo, kikita ka na, magagamit mo pa yung skills mo. Amazing. At saka, meron na tayong may uwing ulam. Meron akong dalang container dyan. Ay! Hindi na tayo mamumroblema ng ating tanghalian at saka hapunan. Isang linggo yun, ha? Talaga namang mabuti. Talaga naman talaga yan. Perfect ka, Bes. Gusto ko yan. Diskarte lang, Bes. I love it. Yosa! Ay, Lorna, kamusta na yung luto ninyo? Ay, ito na.
Malapit na matapos. Malapit na ba yung mga bisita ng anak ko, ha? Nakahanda na ba yung mga putahe niyo? Oo, ito na. Patapos na kami. Isa na lang to, eh. Oo, at parang lumalangoy naman to sa mantika, Lorna. At nag-uumapaw sa gatatong iba. Naku! Hindi mo ba alam? Yan ang sikreto ng lola ko sa pagluluto. Ganun ba? Ano ibig mong sabihin? Abay, ang mantika at gata, sabi ng lola ko, ganyan siya magluto. Para mabilis maumay ang mga bisita mo. Ibig sabihin, mabilis silang mabusog. At hindi na sila magra-round 2. Ay, mas mainam, mas maraming matitirang ulam sa iyo. Boy? Ganun ba? Yes! Ang galing mo, Lola. Hindi ako nagkamali ng pagkuha sa iyo, ha? Pero, hindi kaya atakihin ng hybrid naman yung bisita ng mga anak ko dyan sa luto mo. Naku! Hindi totoo yun. Aba, pag oras mo na, wala sa pagkain yan. Pag minalas ka, di minalas ka. Ganun lang yun. Tama ka naman dun. Pero, bakit may kasamang sardinas? Kasama ba sa handa yan, Lorna? Ay, naku, nga pala. Ito, specialty ko yan. Aba hinanap ko pa yan sa baon ng lola ko yung recipe na yan. Kaya gusto ko ipatikim sa iyo yung luto ko. Ang tawag dyan, pasta ala pog. Yes, madam. That's our cooking master chef. Hindi to basta-bastang sardinas. Sardinas espesyal. Oo, sige. Excited na akong tikman niya ng pasta. May sardinas mo, Lord. O di, paano, Diyos, ha? Lalabas na ako, Lord, ha? So, sarap ka ninyo, ha? Sarap ka ninyo. Ayaw mo na kayo sa mga ako, Lord, ha? Sige, maiwan ko na kayo, ha? Salamat. Sige. Talaga naman. Natuwa sa ating training. Ay, pag natikman talaga to. Correct. Tigas ang lata. Oh, eto pa. Sabi ni Nay Alma, punuin daw natin ng bulaklak. Huy! Wala ka na naman sa sarili mo. Lumilipad na naman yung utak mo. Nasa alapaap. Baba kang konti, dami nating gagawin. Pasensya ka na. May naalala lang ako eh. Sabi ko na nga ba eh. May nangyari sa inyo ni Elias nung nando kayo sa Sapang Bato. Wala! Sus, kunyari ka pa, may nangyari sa inyo? Wala. Pero, dun ko mas nagustuhan si Elias. Hindi niya ako pinagsamantalahan. Sa totoo nga, nagkalagnat ako dun eh. Tapos inalagaan niya ako. Sus, yun lang? Oo naman. Alam mo, mas nauna kang mamungadkad sa bulaklak na to. Para sa'yo na yan. Ang gaba ng hair mo, ha? Uy, ano ka ba? Uy, huwag ka maingay na sinabi ko yun sa'yo, ah. Ano akala mo sa akin, Mosang? Ano ka ba? Pero umamin ka. Nag-expect ka ng higit pa doon, no? Siguro. Alam mo, mas lalo akong humanga kay Elias. Parang nasa kanya na lahat eh. Pagkasama ko siya, parang lahat kaya niyang gawin para sa'yo. Kaya naman pala lumilipad yung utak mo hanggang Mars eh. O siya, magtrabaho na tayo. Masisita tayo ng Nanay Alma. Marami pa rin opisyal sa gobyerno na tapat sa trabaho nila. Gagawa ko ng paraan para mapalitan sila lahat. Tama yan, Mr. President. Hindi makakaalago ang negosyo natin kung may mangingialam at kakalaban sa'yo. Piliin mo ang mga taong mahahawakan mo sa leeg. Bakit kasi hindi na lang natin itumba yung mga kumakalaban sa isang gobyerno? Nagawa nga nating iligpit ang presidente at vice. Mr. President, kailangan mo kayong malaman. Ano yun? May nagbalita sa akin na ikakasal sa rest house ni Mayor Alfonso Sipaing sa linggo ng gabi.
Siya rin ang whistleblower sa Palangga Massacre. At dikit din siya ni Elias. Tama-tama nandun silang lahat. Si Elias at ang mga malalapit sa kanya. Malaking atraso sa akin ni Elias na yan. Siyang pumatay sa sana'y maging anak namin ni Rebecca. Alam ko nang iniisip mo. Pero hayaan mong ako ang pumatay kay Elias. Dadalhin ko na lang sa'yo ang ulo ng hayop na yon. Sa gabi ng kasal ng hayop na paing na yan, aatake tayo. Uubusin natin silang lahat. Hindi ko inakalang darating tong araw na to. Kasi una sa lahat, hindi naman ikaw yung lalaking tipo po. Pero nakuha mo agad yung puso. Mayroon bang tumututol sa kasalang ito? Ako! Itigil ang kasal! Yo! Takbo! Di ba? Di ba? Kahit kailan, hindi ka mananalo sa akin! Alam mo kung bakit? Kasi lampa ka! Kasi tanga ka! Kaya papatayin kita! Tama ba na huwag gagawin? Huling po daliri ng natin. Wag! Balvin! Balvin! Wag! Balvin! Bawa